So ayan, okay na siya. Yan, masangkay. Okay na. Hindi na siya nag-i-spark. So, what's up mga sangkay? Kumusta kayo? Dito na naman si Sangkay Alvin nagbabalik. Ngayon, tuturuan ko ulit kayo mag-ayos ng microwave. Ito naman, microwave naman yung aayusin natin. So, ayun nga, masangkay, kung may masira kayong microwave sa inyo, ayun, kahit kayo na lang yung mag-ayos. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-ayos ng microwave. So ito na mga sangkay. Ito yung ayusin natin ng microwave. So ngayon, ang sira nito is nag-i-spark yung loob niya. So ngayon, bago natin kalasin, testing muna natin. Unplug natin. Ayan. Unplug muna natin. So ayan. Tapos, subukan natin i-open kung anong problema niya. So ayan. So ayan, masangkay. Nakita nyo, nag-i-spark siya. So ayan, masangkay. So ngayon, ang gagawin natin, i-check natin yung loob dito. Tanggalin muna natin yung saksakan bago tayo mag-ayos. So ngayon, buksan natin yung pinakakabit na takip niya. So, ayan. So ito na siya, masangkay. Ito. So ayan. So ngayon, i-check natin yung pinaka-plate niya. So ito na siya mga sangkay. So ito yung i-check natin kung okay pa. So ayan, may ano nga siya, may sunog na siya, yung pinaka-makeup plate niya. Ito, tanggalin natin. So ito na siya mga sangkay. Nakikita nyo po ba, sunog na siya. So ayan, ito yung problema niya, kaya nag-i-spark siya. Ito. So ngayon, papalitan natin siya ng bago, itong makeup plate niya. So ito na siya mga sangkay. Ito na yung ipapalit natin dyan. Ito, yung makeup plate niya. Tara, i-install na natin. Okay. Dahan-dahan lang po yung paglagay natin, baka mabalik. So ayan, may kabit na natin siya. Yan. So ngayon, ititesting na natin siya ulit. Yan. So ngayon, itesting na natin siya. Andarin ulit natin. Yan. Okay. So ayan. So ngayon, i-on na natin siya. So ayan, nakikita nyo naman masangkay. Yan. So ayan, okay na siya.
Ayan, masangkay. Okay na. Hindi na siya nag-i-spark. Tulad kanina. So, ayan. Ayan, okay na. Ayan. Ganyan lang po yung pag-ayos nito ng microwave. Kung mayroon kayong microwave na ganito yung sira, nag-i-spark, so yun lang po yung gawin nyo. So ayun nga mga sangkay, bago ang lahat, shout out muna kay Mark Jid Bilumac at saka kay Arnil21. So ayan. At saka kay Alex Farmer. Shout out sa iyo. So ayun mga sangkay, hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo. Ayan, God bless.